This time guys, mag-unboxing ako ng box. Hindi siya bago, but ito galing sa amo ko. Binigay kasi bumili daw siya ng bago niyang TV na mas malaki. So, we'll see guys kung anong laman nito. Samahan niyo ako. This time, gagamit tayo nito. Start na lang here. Kasi sabi niya, be gentle daw. So, sundan na lang yung Panginoon. Masagit ko yung sa loob niya. Oh my God, masagit ko talaga yung sa loob. So, kasi sabi niya, you need to be careful when you open. Sanang daw hindi siya nabasag. Kasi ilang lipat na daw ito. So, kita siya. Okay. Ewan ko kung baliktad. Baka baliktad pa ito. This. Ito pala. Ito yun. Okay. So, yan ang kasulat. Handle with care. Ayan yung pangalan ng amo kong nagbigay. So, ayan na siya guys. Hindi ko alam kung baliktad. Sabi niya, when you open it, you have to be careful.
very good. Wait, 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 wait. Put this in the kitchen. May bata ka talaga guys, nag-distract. Wow! Wait. Wow! Wait. Wait lang, my love. Stay there. Mama! Sorry guys, nahulog yung ano. Grabe naman ang pagbalat nila eh. Tani-tani ang pagbabalat. Stuck ako ng bata. Wait lang guys. So, eto na guys, natanggal ko na ang kanyang ano, ayan yung itsura. Sobrang pagkabalot niya. But, let's, choose
Yan ang kanyang product po siya ng LG. So, ayan siya. Hindi ko. Akala ko nabasag talaga po. Thank you so much guys for watching. Ayan na. Connected pala siya sa wall talaga. Thank you for watching. So ito na. Buksan ko na ang aking unboxing. TV. So, yan. Kabit na lang yung kanyang wire and then sa wall na siya. Thank you for watching guys.